Alfonso Cavite. Samahan niyo akong bisitahin ang �ԱNTONIA'S Farm sa Alfonso Cavite. It's one of Cavite's hidden farm resort with a view of Mount Talamitam. Perfect place ito para sa mga gusto mag-relax at staycation, team building, seminars, camping at ideal reception din ito para sa mga events katulad ng wedding, anniversary at birthday. Friendly din ang farm resort nila, kaya pwede nyong isama ang mga fur babies nyo. For bookings and inquiries, maaari nyo silang kontakin sa Facebook page nila. Ilalagay ko rin sa description box ang link ng FB page nila at yung pin map sa Google.